Hello guys! Yan, magbumukbang po ako pero mag-isa lang ako. Mas masarap sana kung may kasama ako. Magbumukbang ako pero napakadami niya. Ito po ay instant noodles lang na Indomie. Yan. Dalawang plastic lang po ang aking ginamit. Nagluto ako nito. Ako din ang kakain. Binalat ko, tapos ako din ang kakain. Para din namang magka-idea kayo if na hindi kayo nakakalabas sa bahay. So, para naman maiba-iba lang yung panlasa natin. Lalo na sa panin natin. Gusto ba ito? Taruin nyo naman ako guys. Hindi ko alam kung maubos ko ito. Ang dami yun. Ang mukha na. Dahil pa akong gagawin. Alam mo guys. Bisa ako sa work. Nagsisigit lang ako ng live. So, kaya naman ako sa ginagawa ko.
Thank you po. Hindi ko po maubos eh. Hindi lang ako nabusog. Thank you po sa nanood.